today's video ay Si Parsa! So, yan. Let's muna ikaw. Yan. Let's muna ikaw. This time, ano siya, table chairs. Foldable pala to guys. Para space saver pala. Yan. Yung edges ng table, naka-styrofoam din para safe na walang gas-gas. Lagyan namin sa master's bedroom. Black yan guys. Tapos, foldable siya. Ay, ang ganda. Yan, oh. Wow, So, ito, sila mag-ipo siya. Para hindi siya magalaw. Sa paanan siya guys, kakapit niya. Foldable table. Napaka space saver and pwede kahit saan. space Sa labas, saver. pwede dito, pwede sa taas, pwede sa Okay. So yan. Nakaupo ko dito sa sofa namin and then pwede mo siyang working table. And coffee. Sa master bedroom lang siya ilalagay. Next guys. Next! Gosh, ang bigat. Ito naman. Chair. Siyempre, Chair. on the table, may chair. Tinawag lang ka. Ano meron dito? Screw. Ganda siya for its price, pero not sure kung kakalaga. Takas yan. So, yan. Tatapos na. So, ito. Ito yung pinaka-upuan niya. Nakapit natin yung paa para makita natin kung ano yung final output nito. Guys, let's assemble! Ah, So guys, so ganda. Wala siya guys, ano, manual. Oh no! silipin nyo na lang guys kasi mahirap makita. Hanapin nyo na lang yung may tornilyo. Yan. Unahin nyo munang ikabit yung foam sa kanyang upuan. So yan. Kung naramdaman nyo na medyo mahigpit na ka na yan. Then next is next tornilyo. Makikita nyo naman dalawa kasi dalawa lang yung meron dito na ano tornilyo na pang-lock niya sa ilalim. So hanapin nyo na lang yung kulay na ganito. Okay, so tapos na tayo. Dito na tayo sa paanan. Yung kanina ginawa natin. Ginawa na natin. So, yan. So ito yung magiging harapan niya. So, may foam na siya kanina wala. Okay. So, the next is yung paanan na. Dito lang, sundan nyo lang itong mga silver na paglalagyan ng screws. Tulad ng ginawa natin kanina, spray nyo lang siya. Pitan nyo lang. Yan. Okay. So, ipitan na lang natin to. Then, we're done. So, kahoy ito. And then ito, plastic. Then, may foam yung upuan niya. Yung mga materials nitong chair na in-order namin sa Lazada. Ang tawag ata dyan, Nordic chair. Oo. Yung mga ganitong style. Ayan, nasa description down below sa mga interested. Yan. So, ito ang final na itsura ng ating upuan. So, try muna natin upuan. Wow. Okay. Try muna natin. Kaya ako dyan. Kaya. Ayan, okay. Yan. All good guys, tas na ng the day. Yan. Yan siya guys. Sa taas namin naman ito lalagay. Yung plan namin na gawin dito is ganitong style sa aming bedroom. Coffee please. Coffee please. Yakult lang pala. Yan siya guys.
Next unboxing. Meron pa tayo dito. So, nagsasample na tayo. Let's go! So, next unboxing. Meeting console table slash cabinet. Slash side table slash pagbakan. So, hardboard na naka-off may instruction kung paano siya gawin. So, ganito yung magiging itsura niya. Ayan siya guys, ganito yung gagawin natin. Ayan siya guys, front assemble time. Kaya daddy? Kaya. Ayun mas kaya, tulog. Ruff, ruff. So, tatandaan natin para madali natin makuha. Ayun guys, prefer nyo bang bumili ng i-assemble? Or prefer nyo may mag-assemble? Or kung na-assemble na guys, bibilhin nyo na lang guys. Pero syempre, it will add you a cost. Daddy, anong pipiliin mo sa mga nabanggit ko? Para tayo nagpa-puzzle. Anong tawag dun? Lego. Lego. Natagpuan na natin ang unang pieces. Sa letter A, screw daw ito. Meron namang nakalagay na label dito, A, B, C, D, kung ano yung screw. Then, naka-specify din kung saan siya gagamitin. Both side. Sa gitna. Parang drawer niya. And guys, medyo mahirap. Medyo mahirap kung ano na next. Medyo After 3,000 later. Ito na po. nakita ko na itong tornilyo. So, self-study. So yan, ilalak nyo muna. Yan. Make sure nakalock. Then, kuha pa kayo ng isa pang ganyan na tornilyo. Yan. Then, ito, may malakas siyang butas dyan. Gagawin mo lang. Yan. Shoot nyo lang. Yan. Tapos, then ito, ayan yung itsura. Yung ipapasok nyo dito sa loob. So, once napasok nyo na siya, i-rotate nyo lang siya. Yan, nalock na oh. Then, the other one. So, lagi nasa ilalim yung maroon side. Nasa ibabaw yung wood. Yan. Ito, dito siya. F and G. Oh, sa kasyo. Ilalim. Screw po muna natin yan hanggang doon. Sa dulo. So, let's go. Diba? Final output. Hello guys! Oh, good sila. May dalawa siyang lagayan. And here, then guys, pwede nyo nang lagay dito yung microwave nyo, rice cooker or what, coffee maker, ganun. And dito kayo pwede mag-prepare ng everything. So, pakita namin sa taas. Sa taas din namin ito ilalagay guys eh. Bulaga! Takits later ulit. Set up muna.